Okay po, maga o manas ang paa. O problema natin to. Lalo na pang nagkakaedad. O sa mga kabataan, kala nyo hindi kayo aabot dito. Baka maabot tayo dito. nagugulat ako. Ang dami palang may manas sa paa. Pero hindi nila alam. Okay? Kala nyo lang wala. Pero ang unang simptom niyan, mabigat lang yung paa mo sa hapon. Lalo na sa hapon, mabigat yung paa. Let's say, ito yung paa mo, itong binti mo. Mapapansin mo yan sa hapon, pag uh, pipisilin mo ang binti mo, mas matigas. Parang punong-puno ng tubig yung, yung binti mo. Tapos makikita mo yung balat ng uh, binti mo, makinis siya. Pag hapon, medyo maga siya. Kita mo, eh, maga eh. Maga yung paa, masikip ang uh, sapatos, ang rubber shoes. Tapos pwede mo gawin, dito sa binti, merong mga buto dyan eh, sa may ankle. So, i mo ng mga 4 seconds, i mo yung buto makikita mo lumulundo siya. Pag nakalundo, sa sabihin may manas ka. Okay? So, delikado ba o hindi? Uh, most of the time, siguro 60-70% hindi naman delikado. Pero merong mga seryosong problema ang manas. Tsaka kung mabigat talaga, malaki yung manas, huwag natin nahayaan. Meron tayong home remedy dito. Okay? Tingnan muna natin dahilan. So, may manas na delikado, kailangan makita ng espesyalista. May manas na tinatawag na dependent edema. Ibig sabihin, sa hapon ka lang nagmamanas. Uh, sales lady, nakatayo, office worker, lagi nakaupo. Uh, lagi nakatayo, lagi nakaupo. Security guard, lagi nakatayo. Yan, nagmamanas. So, tingnan natin yung mga dahilan. na Tapos, meron tayong home remedies. Uh, merong mga cause na pagmamanas, very obvious, let's say, buntis. Buntis kasi malaki yun chan, usually nagmamanas sila. Meron ding buntis na may manas at may high blood. Tapos yung ihi, urinalysis, may protina, iba po to. Pre-eclampsia, medyo mas serious to, papacheck tayo sa OB. So manas na may high blood, check yung blood pressure nyo. Pangalawa, merong napilay, napilay yung ankle niya, ankle sprain. O, oh, hindi naman delikado yun, gagaling naman ankle sprain. Alam mo, yun ang cause ng manas. Number three, merong yung mga lymph edema. Ito, medyo hindi nyo alam ito. Uh, Post-cancer treatment na gamot sa cancer, nag-radiation therapy. Dito sa may singit, sa paa, nagmamanas. Pero, obvious naman yun, may ginawa, kaya nagmanas. Eh. Ibang gamutan ito. Itong number four, ang common. Ah, uh, yung varicose veins, ito talaga problema. Pag nagkakaedad talaga, lahat tayo. Ah, uh, lifestyle, eh, nagkaka-varicose veins, lagi nakaupo. Minsan nakikita mo yung varicose veins, minsan hindi mo napapansin. So, meron din tayong tinatawag na dependent edema. Ibig sabihin, sa hapon, mas maga ang paa. Ngayon, kung konting manas lang, hindi naman delikado. Pero kung marami kang varicose veins, kasi yung veins natin sa paa, siya yung nag-aakyat ng dugo mula sa paa. Pag naglalakad tayo, nagkocontract, aakyat yung dugo natin hanggang binti, hanggang hita, hanggang sa puso, bago iikot. Ngayon, kung yung veins natin sa paa, yung varicose, eh ay ang lalaki ng mga varicose. Ibig sabihin, hindi lang yung labas ng binti, pati sa loob, baka may problema, kaya nag-iipon ang dugo natin sa paa. Kung maraming varicose veins, ulitin ko, pwede mag-ipon ang dugo sa paa. Ayaw natin yun. Yun ang delikado doon. ba? Diba? Bakit delikado? Okay, pag nag-iipon ng dugo doon, di magang magayon, di ba? Pag magang maga, misan pati yung balat, na ano siya, nai-stretch siya. Tapos, ang problema, baka hindi lang venous insufficiency, yung superficial veins na yung mga ugat lang sa labas ng paa, bandang labas. Ang delikado yung deep veins. Meron tayong malalalim na deep veins. Nakikita yan sa ultrasound. Yung malalaking veins sa binti natin. Pag yun ang nagbara, ang delikado. Pag nagbara yun, ibig sabihin, pwede nagkaroon ng blood clot. So, pag nag-blood clot sa paa natin, pag nagbuo yung dugo, doon, tawag diyan deep venous thrombosis, pwede matanggal yon, madislodge. Pag umakyat yan, binti, papunta sa hita, aakyat yan, magbabara sa lungs. Pag nagbara sa baga, pulmonary embolism, may namamatay doon. Emergency to eh. So, paano malalaman kung may deep venous thrombosis? Eh, malamang madalas to may manas dati. Tapos, pag talagang nagbara na, biglang nagbara yung blood clot sa isang paa, mas malaki yung isang binti sa kabila. I-check nyo. So, pag masyado malaki isang binti sa kabila, at uh, papatingin natin yan. Tapos, kung mas masakit, o so bawal nga galaw-galawin ng binti kung may venous thrombosis. Tapos, emergency yan. Dadalin sa emergency room, sa so hospital, deep vein thrombosis, DVT. Binibigyan ng mga heparin, mga clotbuster, may mga aspirin, halo-halo pinipilit lumabnaw yung dugo. Okay? Emergency yan sa doktor. Okay? Pag uh, varicose veins lang, ibang usapan dito. Ipapakita ko yung gamutan mamaya pag varicose veins. Doon tayo sa treatment. Okay? Uh, dala ko nga tayo yung mga compression stockings. Ipapakita ko sa inyo. Marami ako yan. Number six cause is... Okay? Number six. Next cause na tayo, diabetic foot. Yung mga may diabetes kasi, madalas ang nasisira naman sa kanila yung nerves nila. So, pag ang nerves nasisira, namamanhid ang paa. So, pag namanhid ang paa ng diabetic, sabi nga ng classmate ko, eh, isang uh, vascular surgeon, si Dr. Rick Quintos, magaling yun, vascular surgeon, NKTI. Nag-usap kami isang araw, sabi niya, sa Pilipinas, ang pinaka-problema daw natin, diabetic foot. Yan ang number one problem na kita niya. Yung mga may diabetes sa atin, hindi binabantayan ng paa, namamanhid na yung paa, may nerve problem na, ang taas na ng blood sugar nila. Pag tapak nila, nagsusugat yung talampakan, yung paa. Magugulat na lang sila, nako, baka may, may may, pa, may, ano, may nakatusok, nagsusugat ang paa, namamaga, uh, nagsosore, nag infection namumula. Hanggang mamaya, pag diabetic food, syempre, hindi maganda paghilom. So, paakyat na paakyat yung infection, may napuputol ang paa. So, yan ang vascular surgeon. Habang maaga pa, maliit pa lang sugat sa paa, kailangan maggamot na. Kasi pag diabetic foot, ang tagal maghilom ng sugat. Okay? So, mga may diabetes, i-check ang paa. Magsapatos lagi. Ako nga, uh, chinelas dapat very stable, lalo na sa bahay nyo. Mag-ingat. Number seven, out of eight to eh. Number seven, cause ng manas. Ito yung mga serious cause. Yung diabetes, serious na yun eh. Deep venous thrombosis, serious din yun. Ito number seven, serious din to. Ito yung mga internal organ na nag-fail o, o nasisira at nagpo-cause ng manas. Ano tong tatlong organ na nasisira para mag-cause ng manas? Pwedeng heart failure, congestive heart failure, linya ko po to. Uh, bilang cardiologist, mahina ang puso. Number two, uh, nilagay, ko na sa number seven, heart failure, uh, pwedeng liver failure, atay, nasisira, alcoholic, may, sira, may hepatitis, may liver problem. Uh, usually, alcoholic yan, nagmamanas din. Kidney failure, nagmamanas din. So, pwedeng heart, pwedeng liver, pwedeng kidney ang sira, o pwede yung deep veins ang may sira. Okay? pag heart so lahat itong tatlo kailangan ito specialist treatment na pero explain ko na rin konti alin uh, niya ko kasi to bilang internist cardiologist pag heart failure mahina ang puso uh, pag 2D echo uh, malaki ang puso mahina injection fraction usually mahingal na sila sa gabi hindi makahiga uh, hingal hapo uh, usually alam nila may sakit sila sa puso at nakita mo manas na manas ang paa. Oras na nagmanas na ang paa, medyo bad sign na yon sa congestive heart failure. Tapos yung manas sa paa at umaakyat pa yan, paa, binti, tiyan, hanggang lungs yung tubig. Ibig sabihin yung puso, hindi na niya mapampe. Eh. Mahina yung puso, hindi na niya mabomba yung yung uh, dugo sa buong katawan. Kaya ipon na naipon, atras na ng atras yung dugo. Kaya manas na manas. Delikado yun. So, pupunta sa cardiologist. Kung may heart failure, bibigyan kayo ng pampaihi. Ginagawa ko to dati mga pasyent. Pampaihi, uh, pampalakas ng puso. Tapos, ito yung sakit na binabawasan ng pag-inom ng tubig. Okay. Ito yung mga 3 to 4 glasses of water in a day or fluid pero bihira lang to, basta heart failure binabawasan ng tubig. Pero yung mga ibang dahilan, yung mga dependent edema o yung varicose, okay lang marami tubig. Hindi yun binabawasan, gusto mo marami. Heart failure, yun binabawasan. Liver failure naman to, usually alcoholic sila. Uh, nasira ang atay, maputla ang manas nito, usually tiyan muna eh. Malaki ang tiyan, asitis So sa liver, usually laki ang tiyan, pero may manas din konti. Uh, papatingin naman tayo sa gastroenterologist. Iba naman ang gamutan sa liver failure. Mga aldactone, uh, ibang gamot ang binibigay. Tsaka mga albumin, mga protein binibigay. Pag kidney failure naman, magmamanas din. Kasi nasira ang kidney, di makalabas yung ihi eh. So pag kidney failure, ang manas niya, may manas sa paa, may manas sa tiyan. Pero kidney failure, minsan unang manas ang mukha manas ang muka. Makita mo. Basta maga yung muka, pwedeng kidney failure, pwede rin steroids na sobra ng steroids. So, ang doktor naman sa kidney failure, nephrologist. Mahirap ang gamutan ng heart failure, liver failure, kidney failure. Kailangan yung spesyalista. Uh, walang home remedy. Yung home remedy ko, makakatulong din yon sa heart failure, liver failure, kidney failure. Pero hindi siya talaga yung yung swak na swak eh. Itong home remedy ko para lang to sa mga saleslady, uh, sales lady, security guard, yung, o yung buntis na nagmamanas, yung mga ganun lang. Yung konting varicose veins, pwede yan. Oo. Pero yung mga talagang may baranan yung dugo, ay kailangan na sa doktor. Number eight, uh, ito yung last cause ng pagmamanas. Pwede rin side effect ng gamot. Yung mga nakainom ng estrogen uh, replacement, yung nakasteroids, pwede rin magmanas. Very common yung amlodipine. Uh, favorite na gamot ko sa high blood yung amlodipine. Diba? Sila po sa'yo pinakamalakas. Dahil nga sobrang lakas yung amlodipine na ibaba yung blood pressure mo. Hindi ka maka heart attack, hindi ka maestro. Ang ginagawa ng amlodipine, favorite gamit, gamot ko sa high blood, binubuka niya yung mga artery natin. Binubuka. So pag ganito artery mo, artery mo niluluwag, kaya yung puso... Pag bomba, maluwag yung daanan. So, relax yung puso. Bumababa ang blood pressure. Ang problema, sa lakas niya na pagbuka ng artery, in a few percent, hindi naman lahat ng mamanas ang amlodipine. Mga 3% nagmamanas sa paa. Hindi naman siya delikado. O, pag binawasan mo yung dosis ng amlodipine, mawala yung manas. O, kundi papalitan mo yung amlodipine kung nagmamanas ka lang sa amlodipine. Pero kung hindi ka naman nagmamanas, eh, tuloy lang yung low kasi magandang gamot talaga siya. So, yan ang mga 8 causes ng manas. Very common yung dependent edema. Kaya, check nyo po ngayon kung meron kayong manas. Isa pa pala yung tumatanda. O, kasama na yung tumatanda sa varicose veins. pag tumatanda, about 50, 60 doon na nagmamanas. Nakakainis siya. hindi nyo alam-alam. Alam. tingnan nyo yung mga nanay, tatay nyo, lolo, lola. Kaya itong mga home remedies ko, gusto ko ginagawa ninyo. Kasi pag ginagawa nyo to, yung mga varicose veins kasi pag hinayaan natin yung manas, yung manas na, ito po, natutunan ko to ay eh, personal experience, yung manas na naipon ngayong araw, pag hindi mo tinanggal yung manas na yan sa paa, bukas dadami pa lalo yung manas. Ganun pala yun. Bukas, next day, next day, ipon ng ipon, Uh, hanggang magang maga yung paa mo. Wala ka ng choice talaga. Akala mo may, may malalang sakit ka na. Kaya delikado. Kaya susundin natin itong mga home remedies. Okay? Number one, home remedy natin. Oh, diretso na, natin yung sa pinaka-importante. Sige. Unahin na natin yung compression stockings. Ang dami ko na nabili nitong compression stockings. Hindi tayo nagbebenta. Akin to Luma ito eh. Uh, You can buy this any sa mga online meron. Pero ako nabibili ko sa may Buendia dati. Sampu nga binibili ko nito. Eh. So mga 2,000 to, bili ko nito. And uh, umpisa siya, masikip na masikip. Sobra siya sikip eh, ito sa pao. O, oh. oh, maliit siya pero paano masikip siya. Pero to mga luma ko na to maluwag na siya. So ang ginagawa nito mga saks na to dito siya pinakamasikip. Dito siya pinakamasikip siya dito sa uncle. Talagang iipitin niya yung, ah, yung uncle mo. lubang bang uncle? Bukong-bukong. Tapos, dito, pinakamasikip, medyo masikip, medyo malawag, mas malawag. So, ibig sabihin, pinipiga niya yung dugo mula dito sa baba, inaakyat niya. Pasikip, masikip, paluwag ng paluwag para paakyat yung dugo. Paakyat. Hindi pwede ito masikip, tapos ito maluwag, mali yun lalong naipit ang dugo. So, yan ang trabaho ng compression stocking. Hanggang binti lang itong binibili ko. Merong hanggang hita. hirap mahirap na masyado sa yun. So, itong ganito, iba-iba ang sikip. Pwede kayong mag-umpisa kung may manas kayo sa 15 to 18 mm. Sulat nyo na, may nabibili 15 to 18 nito. Pero masyado malawag start. Meron ding 18 to 21. O, 15 to 18, 18 to 21, mas masikip uh, tapos pataas ng pataas yung panasanay ka na sa mga medyo masikip, gawin mo nang yung moderate na masikip hanggang may 20 to 25, may 25 to 30, medyo masikip na yun. Pinakamasikip yung 30 to 35. Ito nga, actually, 30 to 35 na nga Pero ngayon, lately, hindi ko gano'ng sinusuot. Eh. Uh, pag talagang matagal lang ako nakaupo. Kasi minsan, pag buong araw mo rin sinusuot to, masakit din sa paa. Saka parang hirap ka rin maglakad. Kaya kung, kung naglalakad ako, naglalakad ng malayo, misa hindi ko na sinusuot. O pinipili ko lang kung kailan ka nakaupo na matagal, may meeting ka, doon ko lang siya sinusuot. Dapat kasi nakasuot to whole day. Eh. Habang naka... basa yung binti mo mas mababa kaysa sa puso, hindi ka nakahiga, nakakompression ka. Pag humiga ka na sa gabi, pwede mo na siya tanggalin eh, para makapahinga yung yung paa mo. So, depende to sa inyo. Half day, one day, di muna tayo sa light. Uh, aside from compression stockings, ito po, pinakamagandang tip. Elevate the feet. Yan talaga secret. Baka in 30 minutes nga, mawala yung manas. Yan ang ginagawa ko. So, pinakamaganda kung meron kang chance makatakas sa umaga, sa tanghali o sa hapon. Kung may kama, makahiga ka, itaas mo yung paa mo sa dingding. Okay? Kung ito yung dingding, ito yung, ito yung paamo mo, binti, di ba? Uh, wag naman ganito 90 degrees. Maganda kung 90 degrees yung paa mo, nakaganon yung paa mo. Kaya lang, uh, masakit sa likod eh. Kahit ganito lang, 45 o mga 60 degrees, yan yung paa, ito yung binti. So, 30 minutes nakataas, makinig ka na lang muna sa cellphone mo na music, mababawasan yan. Pag kinapa mo yung binti mo, tigas-tigas ng binti mo, parang sausage, langgonisang matigas eh. Sabi, punong-puno ng dugo yun eh. So, pero pag tinas mo yung paa mo ng 30 minutes, makita mo after 30 minutes, malambot na siya. So, yung dugo sa binti, by gravity, by gravity, bumaba sa hita, pumunta sa tiyan, sa mga, sa mga, sa mga, uh, veins natin, paakyat sa puso, tapos mamaya maiihi mo na siya. So, dapat 30 minutes. 15 to 30 minutes nakataas. Uh, malaking tulong. Pero kung manas na manas ka, misan 30 minutes, ni pa rin kaya. Ang pwede mo rin gawin, pag nakataas yung paa mo, uh, i-massage. -ma Tutulungan mo pa manually. So, nandito, manas yung paa mo, di ba? 30 minutes. Meron magmamassage sa'yo. Na ngayon, yung Parang pinipiga mo yung ankle and binti o pinipiga mo yung, yung manas. Eh. Pinapaakyat mo siya. Pinupush mo siya. Uh, pinupush mo yung manas papunta sa hita pataas. Hindi naman delikado yun. Basta lagi paakyat. Okay? Para umakyat yung dugo at uh, hindi magbara. di ba diba sinabi ko sa inyo, delikado pa nagbara ang deep venous thrombosis. Okay? So, yan ang ginagawa ko. Kung sa isang araw maka, may makatakas kayo sa trabaho o sa whatever na nataas yung panyo ng 30 minutes sa may tanghali, eh, malaking tulong yun. Next tip. one, 2, three. Third tip. Galaw-galaw. Ito, ginagalaw ko pa ang ko. O, nakaupo, dapat gumagalaw-galaw. Kasi pag hindi magalaw yung paa mo, tawag doon, kuya ko eh. Walang masama sa kuya ako Kailangan nyo yun. Uh, kasi pag hindi mo ginagalaw, pwede magbuo yung dugo sa binti. Lalo na kung puro ka varicose veins, may laki yung deep veins mo, may deep venous insufficiency. Nakatakot eh ah uh, pag nagbuo kasi yon pwede mag deep venous thrombosis matanggal pumunta sa puso yon biglang na nakakamatay yung ganoon. kaya galaw-galaw para wag magbuo ang uh, dugo sa binti kaya hindi nga maganda matagal nakaupo. Eh. pag upo lakad-lakad tapos pag nakita niyo nagmamanas na yung paa mo eh kung may chance magtaas pa 15 30 minutes yun ang best way para at least yung dugo at ano maibababa mo na makabawas ng manas tapos, pagtulog sa gabi, yan ang pinakamahalaga. So, pagtulog natin sa gabi, di buong gabi, di ba? Kailangan kasi, para mawala yung manas sa binti, mas mataas dapat ang, ang binti mo sa puso mo. Ulitin ko. Puso, binti, di ba to Puso, mas mataas, binti sa baba. So, lahat ng manas pumunta sa paako. Nakaupo ako eh. Pero pag nakahiga ako, hindi pwedeng flat lang ganyan na higa. Kasi yung puso, pati paa, pantay. Pantay. So, balance lang. Hindi dadami yung manas, hindi rin mababawasan. Kailangan yung paa mo, mas mataas yung paa. Yung paa nakataas, mga one feet. Maglagay ka ng uh, unan. Isang unan o dalawang unan habang natutulog ka. Kung kaya mo lang, kung hirap ka sa dalawang unan, ito uh, isang unan na So, dalawang unan nakataas. Tapos yung ulo mo mas nakababa, tapos may isang unan ka lang dito para mas mataas yung binti sa puso mababawasan ng manas by gravity sa buong gabi. Okay? So yan talaga ginagawa natin, compression stocking sa umaga, tapos elevate feet daya tayo 30 minutes sa tanghali, kung kaya nyo dalawang 30 minutes mas maganda yan, di ba? Tapos uh, sa gabi nakataas siya. Ang problema lang nito kung merong kang GERD, parang ako, may gastric reflux ka na, meron ka pang meron ka pang manas sa paa dahil ng kakaedad. 'Yun ang problema kasi pag GERD, gusto mo paghiga mo dalawang unan o medyo mataas para yung acid hindi tumaas. 'Di ba? Ang problema yung paa mo naman sa manas, gusto mo naman nakataas. So choose ka. Kung malala ang GERD ko, kung malala ang GERD talaga, 'di ba? Kaya ang kain ko nga 6 o'clock o 5 o'clock, kakain na <laughs> So para pagdating ng 9 o'clock wala nang laman ng tiyan, pwede na ako humiga. So pag GERD ang problema, dalawang unan, tatlong unan, 'di ba? So pag ganyan, hindi mababawasan ng manas mo. Kung kung may atake ang gird, uh, di dito as tayo, walang choice. Pero kung walang atake yung gird, medyo higa ako, flat ako, tapos yung paa tinataas ko na isa, dalawang unan. Tapos sa gabi, uh, tinataas ko 30 minutes bago ako matulog. Oh. Uh, nilalagyan ko ng lotion, mga ganitong lotion. Bakit kailangan ng lotion? Uh, any lotion, bakit kailangan? Kasi, gusto, siyempre, mag yung paamoy. Eh. Baka magbitak-bitak eh. Di ba? Gusto mo, marami siyang lotion para habang minamasage ni doktora o kung meron kayong misis o meron kayong kasama na mabait na magmamasage, mas madulas. 'di diba? Kailangan kasi yung paa walang sugat. Uh, kasi pag namamaga yung paa, nagmamanas, ang danger diyan baka magsugat. ba? Diba? Magamaga yung paa puno-puno eh. ng dugo tapos nagsugat, baka hindi gumaling, delikado. Okay, inexplain ko sa inyo maigi kasi parang habang buhay natin dadalin tong manas eh. Kasi lalong tumatanda, lalong nagmamanas kasi nga humihina, rumurupok yung mga veins natin. May gamot ba may surgery wala talaga Yung mga nabebenta ng mga pahit-pahit sa uh, varicose uh, sa akin di effective yun eh oh, wala pa ako nakikita effective eh. Gusto niya i-try pero ako uh, tanong kay sa tunay na doktor kung meron Pero actually kaya lang ng mga pahit-pahit maliliit na varicose veins pero yung malalaking deep venous wala pa talagang gamot na naimbento Yung iba yung daflon Daflon, pero mahina rin naman. Eh. Hindi rin talaga ganun ka-proven for me. mas maganda to. Talagang physical natin na tinataas yung paa, minamasahe. After 30 minutes, makita mo talaga, gaganda siya. Mababawasan yung manas. Yun talaga ang maganda. Galaw-galaw. Tapos ito mga compression stockings pag kinakailangan. Number four, sa pag-inom ng tubig, uh, basta ang manas nyo hindi dahil sa serious disease basa ang ito ha, sa drinking water. Pag ang manas nyo, hindi naman heart failure, liver failure, or kidney failure, dapat marami pa rin tubig iniinom. O, sasabihin nyo, bakit iinom ng walong basong tubig or fluid? Eh, manas na nga ako eh. Actually, nakagulat to, pag kulang tayo sa tubig, pag dehydrated tayo, di ba? Hindi tayo ininom ng tubig, ihi natin, masyado madilaw. So, alam ng katawan natin, ay, kulang ka sa tubig. Gagawin ng katawan mo, hindi ka papaihiin. So, yung ihi mo, konting-konti. Pipilit niya i-conserve ang tubig mo sa katawan. So, kakapilit ng katawan i-conserve, dadami yung asin mo sa katawan, pipilit niya ipunin yung tubig, lalo ka nang mamanas. Ganun daw pala yun. So, pag uminom ka ng maraming tubig, 8 glasses of fluid or water, bakit gusto natin yung water? Syempre yung fluid, gusto mo tubig. Alang nga naman, 8 glasses of soft drink sabihin ko o oh 8 glasses of fruit juice or iced tea, di tumaba kayo. So, pag 8 to 10 glasses of fluid, ang mangyayari dyan, uh, yung dugo mo, hindi na ganun kalapot. Kasi pag dehydrated, quote-unquote, mas malapot yung dugo eh. Mas maraming sodium, baga parang sabaw ng noodle, di ba? Pag walang pagsabaw ng noodle, nilagyan mo ng asin ng noodle, tapos ang tubig mo konti, di ba ang alat? Di, ang lapot-lapot nung sabaw. Pero kung nilagyan mo ng dala tatlong basong tubig, ganun din yung alat. Di malam na mas maganda. Parang ganun. Yan ang gusto natin sa katawan natin. Marami tayong tubig para yung sodium natin hindi tataas bababa. Mas mabilis iihi. Okay? Sinasabi ko tong maraming tubig, maganda to sa dependent edema, at hindi serious cause ng manas. Pero yung may heart failure, liver failure, kidney failure, sa doktor kayo magtanong kasi sa heart failure doon binabawasan ang tubig. Okay, cardiologist ang pupuntahan doon. Pagdating sa pagkain, ito bawal at hindi bawal sa may manas. Okay? Ito ah, is your shortcut ko na number 5, 6, 7 to eh. Number 5 eh. is dapat maraming magnesium-rich foods. Okay? More magnesium. Number six, dapat less sodium. Common sense. Less asin. Number seven, more potassium. O, ulitin natin ha, para hindi kayo malito. Number five, dapat maraming magnesium kakainin. Mga prutas at gulay may magnesium. Mani may magnesium. Spinach, broccoli may magnesium. Uh, may nagsasabing pag-aaral, pwede, pwede daw subukan ng magnesium supplement. Mga 200 to 400 mg. Hindi ko pa ito natatry, uh, baka daw makatulong sa ibang manas. Pero doctor recommended to eh So, depende sa tao kung talagang kulang pa sa magnesium o oh, ito yung isang problema. So, more fruits and vegetables, spinach, broccoli, avocado, mga magnesium rich foods may tulong din sa manas. Number six, siyempre bawas asin. Toyo, patis, bagoong, sarsa ng adobo, kare-kare, noodles, canned goods. Diba? Yung alat talaga babawasan. Pag binawasan mo yung alat, less manas. Diba? Kasi ang asin ang nag-iipon ng tubig sa katawan. So, less salt, good for high blood, and less manas. And number seven, ito nga sikreto. Para bumaba yung asin sa katawan, kailangan natin ng potassium-rich foods. Okay? Uh, maraming may hindi alam nito. <clears throat> Para maalis yung sodium sa katawan, kailangang kumain ka ng maraming potassium. Ganun pala yun. Okay? Yan ay namin sa medical school. May sodium-potassium pump. Eh. The more potassium you eat, uh, saging, beans, may potassium fish, Chicken, sari-saring fruits and vegetables, apple, orange, dalandan, may mga potassium lahat yan. Uh, sa patatas, mataas sa potassium, wag lang french fries. Gawin mo na lang patatas sa mechado. O oh, yung mga patatas, big potato, okay yan. Maraming potassium rich foods, ang nangyayari, yung sodium ng katawan, naaalis. Ulitin ko, the more potassium you eat, mawawala yung sodium, gaganda blood pressure mo dito sa mga potassium rich foods, mababawasan ang manas. Plus yung mga tinuturo ko sa inyo. And lastly, dapat lose weight. Kasi masyado mataba, naiipit dito sa tiyan natin, di ba? Huwag masyado masikip. Ayaw natin masikip dito sa may tiyan. Kasi pag sa tiyan ng masikip, ang, ang sinturon ng masikip, magiipon iipon yung dugo sa paa. Ang gusto natin masikip, sa paa mismo, sa ankle mismo, pati sa binti pataas, para umakyat yung dugo. Eh, paano akit yung dugo mula binti hita, ay inipit mo sa tiyan eh. ba? Diba? Kasi nga, ayaw natin na overweight. Sana po nakatulong tong video? Uh, komplikado ito sa mga may manas. Pag napacheck nyo sa doktor, wala tayong magawa. Yun na lang gawin natin. Uh, nakakalungkot yung may manas. Uh, nakakalungkot. Nakakainis na problema. Parang walang solusyon. Pero ang iniisip ko na lang, anyway, ang mga home remedies naman natin sa manas ay good for you also. Eh. Pampahaba rin naman ang buhay nyo. Tulad ng ano, Habi ko sa iyo, galaw, galaw, galaw. Ibig sabihin, exercise, exercise. Pwede maglakad yung mga nagmamanas. Kasi more naglalakad ka, more na nagkocontract yung muscle sa binti, more na papump yung dugo. Para hindi nga magbuo yung dugo. So, para makontra ang manas at varicose veins, lakad, lakad, lakad. Good for you naman yung lakad. Bawas asin, mabuti din naman sa iyo. Oh, tapos hihiga ka bawat araw nakataas ang paa 30 minutes. Okay naman, relax ka naman doon. Oh, minam ang paa mo, binabawasan yung manas, wala namang masama doon. Kailangan mo na maraming prutas, maraming gulay, for potassium, magnesium, maganda rin naman sa iyo. Prutas at gulay, kailangan mo pala maraming fiber din from gulay. Kasi pag maraming fiber, mas malambot ang pagdumi mo. Ayaw mo rin umiiri. Kasi pag umiiri, parang hindi lang hindi lang varicose veins pati almoranas din eh. so medyo connected yun kailangan malambutin ang dumi natin Sana po nakatulong tong video <clears throat> pasensya na hinabaan ko kasi talaga kailangan kasi talagang kompletong kaalaman itong video lang sapat na na uh, malunasan ma-handle nyo makontrol ang manas habang buhay God bless po as usual check sa doktor kung meron kayong ibang more serious problem. God bless po.